Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyu na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyu ay ipapakita natin ang salube ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. Kaya sabi ko nga paulit-ulit kung pababayaan ninyo ang inyong bayan na pinamumunuan ni Romualdez na nangangarap na maging presidente sa 2028. At gustong tanggalin si Sara para mag-ari-arian sila para pamunuan na kayo tuluyan ng mga demonyo. Nakakagalit po ang ginagawa ng mga hayop na ito na ayaw nilang tumigil sa pagtatanim ng ebidensya. Hanap ang kwentang sa Pilipinas kasi ang pag mga bangag na lang. Wala nang kwentang mamuhay sa Pilipinas dahil pinamumunuan na tayo ng mga bangag. Kaya naman ayon kay Maharlika ay dapat nang lumabas at makiisa sa sigaw na palayasin na si Marcos Jr. sa Malacanang. Dahil kapag hinayaan ito ay kawawa naman ang susunod na henerasyon. Dahil ngayon pa lang dahil sa pangarap ni Marcin Valdez na maging Pangulo ay pilit niyang gigibain sa Bipisara para wala nang sagabal sa masasamang hangarin nila. Kaya sabi ko nga, paulit-ulit kung pababayaan ninyo ang inyong bayan na pinamumunuan ni Romualdez na nangangarap na maging presidente sa 2028 at gustong tanggalin si Sara para magari-arian sila para pamunuan na kayo tuluyan ng mga demonyo. Nakakagalit po ang ginagawa ng mga hayop na ito na ayaw nilang tumigil sa pagtatanim ng ebidensya. Wala si Pastor Kimboloy sa loob. Okay? Yan ang sigurado. Kung, kung nandyan si Pastor, matagal na nilang nakuha yun. At di naman siguro kasing bangag yun ni Bangag Junior na maglalagi dyan. Ngayon, mga, kab mga kababayan, uh, nakakapag-init ng ulo kasi ayaw talagang Ayaw talaga tayong tantanan. Lahat kayo gigipitin. Lahat kayo gugur-gurin. Bakit ka mga palangga? Ginagamit ang inyong pondo. Okay? Ginagamit ang pera ng bayan para magbayad o bayaran itong mga uh, mga taong ito. Okay? Okay? bayaran itong mga polis, bayaran yung mga heneral na hindi na makapag salita o umayon sa taong bayan kahit na harap-harapang binababoy kayo mga palangga. Paulit-ulit natin, kailangan nyo nang lumabas sa bahay, mga bahay ninyo. Titiisin nyo ba pang habang buhay na ganito ang ginagawa nila? Illegal lahat ang ginagawa nila dyan po sa Davao. Iligal lahat ang panggigipit sa inyo mga kababayan sinisira ang pro property ng KOJC. Nagbubutas, binubungka lang mga bubong, sinisira lahat. Ito ba ay gawain ng matinong gobyerno na wala po silang paki-alam sa inyo? At kung kayo ay tatahimik lang, sabi ko nga, hindi malayong kayo ang susunod na gugurgurin. Wala nang batas sa Pilipinas, kaya dapat tuwakasan nyo na ang mga, mga jutang genemes na mga demonyong ito sobra na po ang kanilang pagwawalang hiya. O, oh, balikan natin yung panggugur-gur nila kay Harry Roque. Kay ni Harry Roque. ba diba, dinidiin nila na si Harry Roque ay abogado ni Cassandra Ong? It turned out, no, nagsalita si Cassandra Ong, ang sinasabi niya ay hindi niya legal, hindi legal counsel ng Pogo si Harry Roque. At ito ay sabi ay error lang ng kanyang uh, mga staff na nailagay siya doon as lead of the uh, council of the organization. You know, doon sa Lucky South 99. Pero bakit gustong idiin ng indiin si Roque? Bakit? Gustong gurgurin pinahiya, I mean binastos, wala na pong galang ang mga kongreso at Senado. Wala na nga, wala na pong kwentang mamuhay sa Pilipinas kasi ang namamayag pag mga bangag na lang. Sabi nga ni ni Eddie, ni Eddie Wow, yung mataas na bilihin ng problema namin, bakit kay pastor sila naka-focus. Kaya nga sila naka-focus para makalimutan na si Marcos Jr. ay addict. Kasi 'di ba nananawagan tayo na mag, mag ano siya, mag mag uh, ano tawag dyan? Mag pull test siya, mag drug test siya. Ayaw niyang gawin, kaya ang kanilang uh, ultimate ano, uh, what you call it, ultimate solution ay manggipit, magsunog dyan sa KOJC, manakit, gumurgor, kupong, kumitil ng buhay, mangagaw ng ari-arian, labagi ng batas para nakasentro yung issue doon at ang mainstream media magtitwist na kunwari, babalik tarin rin pa nila na ang mga uh, peaceful na KOJC members ang nananakit. Mga kababayan, nakita nyo na sila ang nagtitirga, sila po ang nananakit. Tapos binabaliktad ng mainstream media. Kasi hindi na ni Marcos Jr. at ng gobyerno niya malusutan na authenticated ang video na siya po ay dorogista. Siya ay jutang ginimis na demonyo sa pinakademonyo, pinakahayop, pinaka... Satanas silang magpamilya kasama lalo na si Romual si Tambalosdo uh, Tambalos do si Tambahudas na nagsimula ang kanilang panggigipit actually so, sa SMNI nung kinukwestiyon yung kanyang 1.8 billion na travel expenses doon palang lang makikita ninyo nung kinukwestiyon ni Lorraine Badoy ni Ka Eric di ba tinang kinulong sila kinontemp sila then tinanggalan ng uh, prangkisang SMNI tapos hanggang ngayon ayaw nilang imbestigahan 'yan. Ayaw nila sa ayaw nila ayaw imbestigahan ng ng Kongreso at Senado si Tambaluslos na kawatan, 'di ba? At yung kanyang uh, you know, yung kanyang uh, travel expenses. So ang, ginagawa nila ay manira ng property ng may property. Manggipit utusan ng mga pulis na mga buwakan ng inang manakit magpasabog ng tear gas at kung ano-ano pang kababuyan. Kaya pa ba ng inyong mga konsensya na mamuhay sa mga ganitong sa ganitong klasing bayan? Si Marcos Araneta Romualdez po ay kumikita buwan-buwan o araw-araw. Maybe one billion a day. Di ba? Kasi payat yung kung 1 billion na 30 billion. Doon pa sa Bureau of Customs, sabi ko 3 billion na doon. 1 billion na ah, possible na kumikita sila ng 1 billion a day. Samantalang kayo, hirap na hirap bumili ng inyong pagkain, walang trabaho, patas ang bilihin, bigas, krudo, name it, kuryente, tubig mga palangga. Tapos ngayon, okay? Ngayon, kayo ay what? mabigyan na kayo, nire-recruit kayo. Ngayon, pupunta si Romualdez. By the way, may nakarating sa akin na information. Okay? Napupunta sila ng Dabao sa September 5. Ito, ito, I don't know kung nailabas na ito, mga palangga. Okay. Ano ang sabi? Miss Marlica, ito. Ayan. Message from Tambaluslos. Okay, sabi ni Dita I would like to respectfully invite you to join the BP uh, SF Davao on September 5. Nandiyan sila sa Davao. Kung ako sa inyo, uh, mag welga na kayo sa hayop ng mga mga jutang jenemes na yan. Alam mo kung bakit, mga palangga? Ito yung kanilang kunyaring bagong Pilipinas Service Fair. Pero ito ay pagbabayad sa taong bayan para sabihin na sila ay may malakas pa at gustong-gusto sila ng tao. Ayan, ito yung mensahe, oh. nakarating sa atin. Okay? Sabi niya, I would like to respectfully invite you to join the, uh, galing ito sa opisina ni ni Tambalustos. This is a fair with the team, okay, Mindanao. Okay? Mindanao is in partnership with the Mindanao Development Authority through the leadership of Secretary Leo Magno and co-host ito yung pinalit, di ba? Doon sa tinanggal nila. Hosted by Migaon Nograles. Okay? And another Migaon, Claudine Bautista Lim. Yan. Yan ang mga AKA nila eh. According dito sa aking binabasa, mga palangga. And also itong si Sandro Gonzalez of Marino Party List. At ang asawa ni Tambaluslos. Okay? Na si Yeda at itong asidre ng tingog party list. So ayon sa ating informasyon ay magre-recruit sila, ayon sa ating source, sila daw po ay magre-recruit na mga tao na babayaran nila sa kanilang bagong Pilipinas Service Fair, well babayaran gamit ang pondo ng bayan sa USEP Gymnasium, okay, alas, alas, alas 10.30 to 11 a.m. Dapat tapatan nyo to eh, mga palangga, okay. Ito ay civil program, 11 p.m. to 11.30, what? 11.30 a.m. to 11.00 a.m. Alright? Ayan. Meron silang, oh, ilan na to, nila na pinapa-attend nila itong mga taong bayan, nire-recruit nila para umaten doon para bayaran ang kanilang mga prinsipyo. Kahit narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit na nanawagan at mga dismayadong mga netizens. Bayan, gising, gising. Bayan ko gumising ka. Nasadlak tayo sa kumunoy sa pagboto at nabudol tayo ng admin na ito. Lumabas lahat tayo at magkaisan at pababain, palayasin ang mga demonyo, ulupong, ahas, nakaupo sa palasyo. Go, go mga kababayan! Marcos Bangag, resign na. Wala kang karapatang mawalagi sa Malacanang. Nakakahiya ka sa buong mundo. Huwag mo nang idamay ang mga Pilipino sa pagkapulboronik mo. Kapal mukha mo. Resign, pulboronik Marcos, resign. Ensad na i-address ang problema ng bansa nagawa gawa nila. Wala nang ginawa ang kubyarong ito, kundi taniman ng kaso ang mga taong sumasalungat sa kanilang baluktot na pamamalakad. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng gobyarong ganito ka wars at hindi malasakit sa bayan ang layunin, kundi ang manatili sa kapangyarihan at pagkamkam, pagwawaldas ng salapin ng bayan. Hindi talaga yan mag kasi hindi naman siya ang namumuno bilang pangulo ng bansa, kundi yung asawa niyang palaka naghahaman sa kapangyarihan. Dapat ang gawin dyan magkaisa ang taong bayan na paalisin sila. Hindi na yan sila magbabago. Kailanman, ganyan na talaga sila, matanda na eh. Kaya habuti na yan sila para matapos ang problems at maging maunlad naman tayong bansa. Dapat taong bayan ang sugurin malakanyang. Dali sa impact at atiktador and their assos. Talagang galit na galit na kaming taong bayan ang tabay lang sa marcha at masa sa EDSA. Parang walang matino sa gobyerno ito, lahat ng nakasentro, paano kumita sa pera ng taong bayan? Nakakalungkot, di kayang banggain, bangag paano under sinalist smugs? Maliwanag pa sa pulmon, talamak ang mga tambaluslos sa BBM admin, masahol pa sa dilawans. Yan ang kahinaan ng gobyerno, gagamitin ang kaban ng bayan para lang sa paglutas ng problema na hindi nila kayang solusyonan. Dati, mga adik hinahabol, ngayon, mga adik ang nanghahabol. Kailan pa tayo kumilos para mag people's power para hindi mahuli ang lahat?